mga paps, welcome back to another Ilonggo Dad vlog. So I'm with the crew plus one JM ang amo drone master. So siya namang bago nga drone master. Subong kayang last ka drone master crash expert. Ay sorry nakagali. So gamito namon subong ang Ford Raptor. Thank you Ford, may service kami nga mayo. So let's go. Ayos lang daya to. Okay, samtang nag-set up sila sa ilang mga gadgetry mga tao tanaw tayo sa mga naka-parking nga salakyan. So ari din naka-park ang mga astig nga mga salakyan Okay, may Mini Cooper. Yan. Wapo nga mga salakyan, no? Porsche. Alright. Tapos ari ang Ford, baby, Raptor. Hindi mo pa ulihi. Nes, nag-drive ka ni Brad, nagwako ka. Tuod ka? Di kung walang salakyan ano? Okay lang. Yun. Hiringin nyo lang isa oh. Ano na yung tunay nga videographer? Bilib. Okay mga paps, pamahaw kita na nangapi diyan na yung mga hardworking boys. Kape, tapos juice niya. Nga juice ka partaway, pangapi ka man? Kaya nakape ka. Okay na, okay. Tatlo ka bilog. Tingala ako man. Dito na ta sa bagong location. Yado. New location. Let's go. Ay sa ta. Alright, do nami lang kung may drone ka kay bisan diin ka maka stop ka kag maka try sang imong mga aerials. Ara gina drone niya na. Aerial footage na. Board basi may gusto ka kanon? Bakal na to. Ayo. Hello. We will stop and go. And go. Let's go. Let's stop. Let's stop. Let's go. Not. Okay. Stop. Stop. Go. Pero part, may prolong. Last. Okay, stop and go. Okay. Stop and go. Go. Okay, bukse, stop and go. Uy, dira. Why, what top part? Sina. Hi there. Tautan na ito Snacks. Fried sardines. Dilatas. Importante, hydrated mga tao, no? Okay. Ano na? For the vlog, mama. For the vlog. May tabon ba mo yung insindihan? Ano yung pronounce siya? Totol. For the vlog. Read my lips. Paano ka na mabasa? Kaya parang tabagal mo na? Yeah. Okay. May gusto ko kuya ka na. Ma'am, ano name mo, ma'am? Shin, sir. Shin. Okay, sige. Ma'am Shin, bantayan lang ha. Thank you. Bye-bye. Hey, Thank you, sir. Shin. Okay. Select naman mo drive. Okay. Suksok lang mo seatbelt sida. Gago. Oo. Ito muna ka dasig pa. Next scene. Na may camera siya sa ano. I mean, Raptor is made for drivers. Kaya iba hindi ka balo sinisama mo yung racing line black. Oo. Ano mangyari kasi? Para gid man sa mo na. Like I said, toys for the big boys. Correct. Alright, so naka-manual ka na. Okay. Nagamit mo ang paddle shift. Yes. Hampang mo gini part. So ma-realize mo nga kung naka-paddle shift ka, mas kontrolado mong arangka. I mean, since Raptor na siya, no? Go all out na lang. Kaya I mean, wild siya. Ano taning gusto mo nga sound? Ang busina, blind side niya daw. Sige. Di ba mo na, no? Oo. Ano tani? Brrrr! Agi-agi man tong Raptor man eh. Biliwat be. Ano? Are may matawag. Kaya pala na si Jay. Jay, buli ka na Jay. Kaya pala mga busina. No. Kumapi na. Sige lang kayo, Rick. Kabayo. Okay, naka-120 na ta? 125. 125, alright. Controls pa, bigyan. Enjoy sa mag-drive sa Ranger Raptor. Speed freak na ng gagawin eh. Latibay ka perfect. May rin siya sang hidden features nga may ka makabalo eh. Sports, normal, crazy. Nga daw, hindi ka lupa daw. Hindi ako pala parang may restriction sa mga lapit sa airport daan.
Basta lapit sa airport. So automatic na yan, hindi kaya kalupad. Okay. Ano oras na yan? Oo. 11:31 Hong Kong time. Parihos rin sa ato, hindi? May chikinini ka dyan pa? Dalan, Jacob. Dalan, tala si mami mo, Jeff. Nantala sa crush ng limon mo. So, natapusin na sa ilo pala. Punta sa dyan ako. Ayos ka na ba? Guns. Why ka man may ginadalian? Gutom. Gutom, okay, gutom na. Alright, it's a wrap na? Solved na? Okay, that's good. Nyagata na eh. Okay. Alright. Tai Chi, hindi ba Tai Chi mo ning martial arts, no? Hindi ang ginakaonan siya. Oh, okay. Okay, so lunch time kami sa Bongdel sa Tai Chi. Seafoods naman ah. Ano yung sakto ka ba? So, hindi bitin. Ano na iya? Muna tawag na baso pa lang litro na. So, na kami sa Bongdel, ulat ng pagkaon na mo na. Solved na sila. Pungko-pungko lang na Jay. Patungaw-tunaw lang tanay ah. Kasi ano? Yeah, paway-way tanay tapos init pa man eh. Alright, so tapos ang may kaon kag tambay-tambay. Maditso kami sa Costa Buena or mangita lang kami sa mga mayong space nga pwede makashoot ah. Ano pa kalayo? Not sure. Why ko kanta sa Costa Buena? Okay. Mga 10 minutes man ah. So lapit. Paunta 3 minutes. 1 minutes? Kaya mo 1 minutes? So coastal kita subong. Okay, kaunahan. Tapos na siya. Pwede na ko Robert. Hindi sa lakad. Go, Costa Buena na di urum. Kaya wala. Ngayong hapon. Alright. No reservation. Just wanna check the place para sa events mo. Kaya mo mail lang. Ha? Kay mail lang, kay mail. Kay May. Tayo hindi man may kilala. Pero makakit pa lang mo sa present, kung libo ka na sa baba. Yes, pa-check lang kami sa bata. Galot tao na yung Raptor Park. Oo eh. Right now. Right ha. So abe gali din nga lugar. Okay. Parking tanay diyan. Alright, so ali na kami subong din sa Costa Buena, nagsulod kami di. Gate crusher lang kami di subong. Na may gali din nga lugar ah. Jay, first time mo de? Yes, first time. First time na may gali no? Suabe. Nice and view. Oo. May pa ko gali mask ko. Tingala ko nga daw alien ko sa pananaw nila. Suksok ko na yung mask. What? Yeah, doon naman. Bala mo sa lugar din. Nami siya. Namin, no? So, tanid din na natin nakaon, no? Gano. Oo. Gano. Galing mo yata kwarta. Oo, munong nga. Munong nga. Munok lang tadi. Sightseeing lang ta subong din. Gabi si Beo. Manager ang dating niya din. Last start na kami din. Okay, ma-order na lang kami. Huya man kami nga wala kami order. Ano lang kami, ma-drinks. Kuha gid ang color ng part to. Na ikaw gid. Color ko gid ya. Balis ka rabla. Dito ang suga mo to. Oh, tapos Gabo. Ang kamera mo butang. din ihaboy ko to. Oo, butang. Ara ka niyo. Sige na, okay na. Ara na. Na. Hindi kita. Ara na. Okay, so ari kami dito subong Nagapadulong. refreshments. So ano nga matama tsaka just okay. Refreshments, okay. Oh, na. Tama na nga nga alcohol. Shake na nay. Boss B. You'll never know. So, ma-start na kami subong sa mga moving shots ng Raptor. So, okay. Ready na si Brian? Ayos ka na? Okay. Ready naman to. Ang kadalasang drone, si JM. So, let's go! Ano nga nangalan mo, sir? Budol
area. Okay. Kaya Iloilo 4x4 kami mo na bad Okay, amo na sir, amo na. Amo na ang panganan mo. Amo na. Alright. Yo, dito mala-mala na ni. Okay. Libot na to, tapos malibot na oh. So ari gina ano kami ni Sir Pudol din kung din kami pili kang panghampang. Sa amo na? Oh, dire. Sige. Dito tamagin. Okay. Tapos libot na to. Iloilo 4x4. Muda kon dira oh. Gindrip muda, grabe ang raptor mag-drip. Ah ba? Gindrip na mo Sige. suba na to. Ay, ba? Sige. Ano? Testingan to mga setting eh. Okay. Okay. Overtime mo high, kontan low high. Kundan na buhay. Alright, so ang plano, unahan lang anay ni Sir. Sundon sa namon dayon. Oh, sige. Sadya ni. So this is it. Ma-turn out mga daw masadya-sadya ning adlaw. Off-roading kita with Ford Ranger Raptor. Ampang ta. Sige, go lang no. Okay. Stingan tagid. Woo! Iyo, may problema. Sabi. Bagad. Chicken. Nice, yeah, right? Alright. Woo! Sige ah! Suabe! Amo lang to? Ito ta. Guwap. Ito kasi din magsaka na to. Oo. Sa likod Petron may basa to mo. Hindi pwede nyo ito mabalik. Oh, pangapangan namon. Tangan nyo. Oo. May drone man. Oo. Okay. Siya i-drip mo na din. Kung mag-drip ka, napatiyugon mo na siya. I-release mo ang front drive. I-pull mo ang patiyog na din. Okay, so another terrain naman. Ano nga terrain na agyanta naman sa bong? Pang ano lang, flat out terrain lang. So direya medyo mala naman. Pwede tadi ka donut pre. Direya. Good. May mo. Lagi kuha lang front drive. Woo! Kanya na. Okay, so ikaw na yung matesting part? Yeah. Daw madala ka na, no? Okay, future customer na na eh. Don't let up. Just turn good. No, gas pa rin. Para ma-spin out. Right! Butak din ka mo kina? Siya na actually nag-ubra na sa lupa. Okay, so same lang. Yun lang, go. Ano na salog mo na ni sa Raptor part. Don't let up. Sige lang, salog mo sa lakan. There you go. Sige good. Banata lang. There you go. Neutral na eh. Done. Wait, stop. Okay. Neutral. Okay. Then switch to for low. For long na to? For now? high na siya. Okay, for low. Now? Then check mo kung naka-engage siya, nag-okay na. Okay. Low gear, high power na siya. So, yeah, still go. Bata. See? De, mga tabas? Makatabas. Gusto mo testing pa kahit one Two time? times up. One time pa kahit? Go, go. Sige, sige. Ikaw? Sure. Okay. Taps to bang taps.
Reto di subong sa isa ka lugar sa Iloilo nga kung sa diin naga-testing sila sang Ford nga mag-drip ang Ford no kung ano gid ang pwersa sang Ford nga ginatabag. Okay. Are ang interview ta si Lunggudad are ko di subong. Suabe, suabe. Sabi, Suabe kid. Ang pwersa, ang hambang. It's really a toy for a big boy like me. alright. Ano man ba mo sir sa He's a aton man. big toy? Big toy. Ang big boy tamayo gid yan. But for the So, right mga paps, ate kami subong sa Splash Car Wash kinahanglan gid pawasingan kay ipatamaan namon ka hampang. So, pwede kay ko. Pa-car wash na namon de bago ko ibalik sa Ford wash. Kuya man ta nga iuli ko tsuraya puro lutak, no? So samtang naga pa-washing, naga-shotting ang crude. Okay? Gamay lang panghagod sa pagod. So why naman likorban ah. So shot kami anay while waiting for the washing to be done. Alright? So thank you mga paps sa pag upod sa amon nga adventure ng Ford Ranger Raptor adventure namon. Okay? So until next time. Ilonggo Dad out.